everyone, good morning, good morning. It's Tuesday. Tayo ay napaaga na naman. Always naman maaga tayo. Wala pang 5 o'clock ay gising na. Ngayon naman dadaan tayo sa palengke. Yan, parte ng buhay ang bumili ng pagkain. Ayan, ang aga natin. Ayan, mugto pa ang mata, mugto pa, kagigising dito. Dahil dito ay mga laktikwa, baboy. And baka bili tayong ribs. Ayan. Di ko pa nagsapon. Oo. Ang dami nilang seafoods dito. Kaya lang di pa naka-display lahat. Yun, lapu-lapu. Oo, ang laki yun. Ayan. Let's go. Proceed na kami sa aming lakad. Fruits na lang kulang, kaya lang wala. Hindi pa gising ang mga fruits, oh. Ano ba yan? Bakit ang tagal nilang gumising? Wala, tulog. Walang fruits. Sa daan na lang ako bibili. Punta tayo sa kabila. Andito kami sa pesto nila Ma'am Lita. Ay, oo nga. Ang kusuga po ang music nila diya speakers, oy. Wag gyud ki makita ani, sir. Ha? Duha ka pots akong gi-order ni Ma'am Dara. Nangatog pa ang gardener. Ganda ng mga tanim dito, grabe. Oh, may gulay. Very, very beautiful. Ang mga tanim nila dito sa Old Airport. Old Airport ay yung siyempre yung dating airport ng Bohol dito sa Tagbilaran na nakalocate. Ayan, ang daming mga kakatuwa sila. Dito ang daming joggers. Teka, titatanong ko yung order kong may order akong 2 pots na tanim dito. Asa may Oy, good morning. Asa may kuan? Pesto ni Ma'am Lita. Lita? Oh. Lita Darunday? Oh. Mas maayo ni kay naana kay kabutangan, oh, luag na daghan nakakayog kuan philodendron anthurium, ala gwapaha. Naara man day diri gatago ngano wa man ko kita. Pagid ko mohapit-hapit dire. Look at her, ang dami niyang grabe, suki ko yan matagal na kaya andyan na lahat. Meron pa siyang pwesto sa kabila. May mga seedlings yan ng vegetable, fruit trees, kalamansi, daghana. Ma'am Leonie, dami. Tagpila ning black cardinal na karon, ma'am? May 600 daw, may 500. Ayan, ang mga tanim niya, ang gaganda, no? Magaling siyang mag-alaga ng tanim, grabe, believe ako. Ang dami, meron pa siyang lisod, no? Guot? Guot kaayo. Kinanglan man yun ang garden, luwag. Oo. Wala ang pwesto ni Ma'am Dara. Ito yung inorderan ko ng ng laurel. Wala pati yung pinag-iwanan niya. Ano na yan? Ay, ang gaganda ng mga display ni Ma'am Dara, ha? Ang dami, Dami rin yung display. Dami, ganda. Wow. Ang dami niyang mga halaman. My God, hindi clear ang ating kuha kasi kontra luce against the light. Ang gaganda. Wala So, ang gagawin natin ay tumakbo na lang tayo. Jogging na lang. Sinasabi niya? Alalala, bad yan, oy. Naririnig ka nila, oh. Ano?
Hala, samang guys. Oh, di ba? Ang aga namin natapos pero masama. Hindi naman masama ang loob kundi parang yung na-dismaya ka kasi yung appointment mo na makukuha mo na plant doon sa garden sa Old Airport ay wala kasi 8 o'clock pala nandun sila. Sabi ko naman kay Ma'am Dara, maaga akong pupunta doon dahil nga mag-jogging, running, ganon. Ganong oras talaga. Sabi ko, 8 o'clock, wala na, nasa work na ako. Kaya, eto, wala, hindi namin nadala. Ngayon, ay nagpalengke kami. Ayan, ito yun. Nagpalengke kami ng konti lang naman. Ayan. Oh, di ba? Nakakuha ako ng seaweed. Alam mo tong seaweed na ito? Yung ginagawang gelatin. Ito, masarap tong isalad. Anong tawag dito sa English? Hindi ko alam. Basta seaweed siya. Yung dami sa dagat. Yung argan. Argan ang tawag pala nito. Argan. Yan, argan yan. Ayan guys, oh, ganyan. Yan, ang ulam natin mamaya, salad ko. At saka, bumili kami ng yung ribs na buo. Ang laki nitong ribs na ito. Look at this. Oh, ang laki, no? Ito ang iluluto ko mamaya, guys. Ang laki. At saka ito ay masarap kasi kakakatay lang, obviously. My God. Very fresh. And then, ang isa pang nandito, ay hindi lang iisa. Meron pa pala ditong hipon. Yan, ang hipon. Oh. Yung shrimps. Tapos yung octopus. Ay, octopus. Squid. Octopus kadiha. Ayan. Squid na parang, malalaki pang calamares. Ay! Tumulo na. And then, this one. Yung liempo. Pumili akong liempo. Alam nyo na. Pang gisa-gisa. Tapos, siguro, pag nag-barbecue. Ayan. Yun. Yun ang binili namin. Tapos, yung gulay. Ayan. 90 pesos ang kilo ng kamatis. Wow. Ito na ako ng omelette, eggplant. Ayan. At nagkakape na kami. At nakabili kami nung pandesal na sinasabi kong masarap doon sa Ramirez. At yun na lang. Ang kulang na lang is the sizzling hot. It's served so sizzling. Oh. Ang anak ko kagigising lang. Ayaw pa kuha. Okay. Okay, na complete na. May pandesal. Merong corned beef. Meron ng eggplant omelette. Yung coffee mo, i-prepare. Then, yung kanin na lang. Kanin. Uy, my God. Pusok-pusok ang kanin. Ito na. Ginisa ko na yung para sa ating pancit canton. Ayan. Una kong iginisa ay yung luya kasabay ng garlic. Tapos, sumunod yung red onion. Tapos, sumunod yung karne ng baboy. Ayan. Hindi ko na siya inuna. Hindi ko inunang sisihin yung karne ng baboy, guys. Kasi, hindi naman ganun kataba. Hindi naman mataba. Kaya, ganyan. Yung ating pancit canton. Natatakot kasi ako. Hindi ko siya ini-stock doon sa cabinet kasi baka mamaya pagbahayan ng kuto. Yung, yung nabubuo na bakterya sa mga flour. Ganon din ang pumupunta dito Kaya, ayan, lulutuin ko na. At nandito na yung nabalatan nating shrimps. Nandito yung makopa. At nandito yung tira ng pusa. Mas marami na ang nakain ng pusa nitong ulo ng shrimps natin. Ibalik. Baka tumaba siya. Para naman tumaba siya. Ayan. Lagyan ko na ng timpla na toyo. Toyo ang marami dito para magkulay yung ating pancit rice. Toyo.
Oh, sarap ng ating pansit. Pansit Canton. You see that? So colorful. So yummy. Ayan oh. Nagsa-shine siya sa kasarapan. Ang daming sahog. Ayan. Yum, yum, yum. Kain na tayo. Kita mo yan? Sarap yan. Oh. Sarap yan. Okay. Okay, here it is. Ayun. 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 Patayin ko na. Luto na. Meron pang sahog na baboy. So shiny. Ang sarap. Kita mo yan. Oh. Kain tayo. Ang salasa. Grabe. Kasi ang lasa niya, halo-halo. Chicken, shrimps, pork, veggies. Ang daming sahog. Di ba? Ayun yan. Sarap. Grabe, sarap. Mas masarap na naman pag binudburan ko ng kalamansi mamaya. Okay. Ayan, nakita nyo? And then, ang last nito, last kong inilagay ang hipon. Dahil ang hipon ay madaling maluto. Kaya ito lulutuin ko lang ng 1 minute. Yung tama lang na pumula lang siya. Kasi nagiging rubbery ang kanyang texture pag matagal. Uy, natuyo siya. Natuyo ah. Let us add a little of this water. Ma-absorb na ng, alam nyo, matakaw sa tubig yung yung noodle. Pero huwag nyo namang sobrahan. Pangit naman yung magsabaw. Pwede rin namang pansit lublog, may sabaw. Nasa sa inyo yan. Alam niyo naman, ang pagluluto, nasa sa atin kung ano bang gusto nating texture. Masabaw ba? Dry ba? Saucy ba? Yung ganon. O dry ba? O ano bang gusto. Ayan. Pinailalim ko para papulahin lang natin in 1 minute. O, na nasa malakas na apoy yung ating stove. Ha? Ayan. Hintayin lang natin. Ayan pumula-pula na itong nandito sa dulo Ang bilis, di ba? Pumula na. 1 minute na. So, patayin na natin ang ating apoy. Ayan. Kasi ayaw natin na maging makunat. Okay? Masarap kasi ngata-ngatain na yung gano'n na parang meron siyang sense of crunchiness and yung meron siyang body na kinakagat mo na ang nakakagigil. Nuts. Ang daming nasabi Okay. Ayun. At patayin ko na. Final. Ang sarap. Super. Okay. That's it. Ito, naghiwa ako ng dahon ng sibuyas o green onions para dun sa ating pansit para sumarap. Huwag na tayong gumamit ng MSG. Okay lang, nawala. Okay? So, ayan, pina-final ko dyan. Kahit patay na yung kanyang apoy, pero mainit pa yan, mamaya maluto siyang kusa dyan. At yung sarap niya ay ma-absorb na ng pansit. Ayan. Bago takpan ko siya. Ayan. Oh, katari. Nag-advance na naman siya. Okay. Ayan. Sarap ito guys. Okay, let's eat na. Okay. Oh,
yeah! May gumagawa ng lemonade. Thank you, Balong. Wow, ang ganda ng strainer niya. Ha? Ang ganda ng strainer niya. Ha? At ako naman dito, ay ito, yung ating seaweed na masarap. Ayan, nagawa akong salad na seaweed. Alam niyo yung halo ko dito ay lagyan ng luya na dinikdik, red onions, then green onions, then ripe tomatoes, then lemon or calamansi, and then sa ibabaw lagyan natin ng ginamos. Pero wala na yatang ginamos. Naubos ko na sa pakbet. Ay, yung patis na lang kung walang ginamos ay patis. Yun, ganun yan. Yung salad na yan. Yung salad natin, meron siyang ginger, red onion, ripe tomato, and then ang sarap. Oh, you see that? Oh, yung green onions, damihan para sumarap. Then, calamansi, and then patis. Mag-unbox tayo ng dalawa, guys. I am sharing with you para matunghayan nyo kung yung legit ba yung mga nakikita natin online. Tingnan natin kasi ang ganda ng mga advertisement. Nako, nadadali na naman. Ito kasi nakasulat, ang laman nito is women body shaper female bilbil lifter, body lifter, tummy, controls body, push up, shapewear, trainer. Yan ang nakalagay. Ang kintab ng nguso ko kumain ng pansit. Shapewear daw ito. Let us see. Shapewear, guys. Let us see. Ayan. Shapewear. What is the... yung bodysuit. Oh. Yan. Kasi minsan, pag pumunta ka sa malamig na lugar or what, ito, dikit na sa katawan. Yun ang sinadya ko. Anong malay mo kung may biglang biyahe sa malilamig na lugar. Kaya, pinaghanda ko na para hindi malamigan yung likod. Ayan. Ayan, guys, bodysuit. Maganda nga naman. Kasya to sa akin, surely. Ayan. Gusto ko kasi may nakadikit sa skin natin, lalo na sa likod. Ayaw nating mapulmon. Nako, pinaghandaan na. Magbibiyahe ba? Tingnan nyo ay glasses ko. Sa asawa ko to. Ginagawan ko siya. Then the other one is, basahin natin. Ito ay bralette. Women. Oh. Wire free. Seamless. Underwear. Super. Ano yun? Basta yun na yun, guys. Push up bralette. At ang price ay, baka curious kayo ha, sa price. Mura lang kasi kaya binibilib, guys. 350.76. Kasi ito yung sale na nalibre ako sa shipping fee. That's why. Ito namang bodysuit ay 395. Alam mo naman ako, yung mga occasion na ganyan na mga sale, yun ako bumibili. Kailangan natin maging wise. Okay? Marami tayong pinapakaing mga German Shepherd. Ito. Oh. Ayun. Ano ito? Ang ganda ng patalastas. Tingnan natin, ha? Bra size chart. Merong isang chart ng mga size. Ganyan. Full suite. Ang pangalan niya. Okay, sa mga gustong bumili. Ayan. At ang mura. At ito yung... Oh! Yung ganon. Iipitin na ganon yung dede. Ayun, yun. Ayan. Yung bra ni Ivana Alawi. Ito yun. Nakikigaya, guys. Okay.
Dalawa yun ha. Dalawa yun sa price na yun ay mura. Kaya bumili ako guys. Ito yun oh. 350.76. Dalawang piraso ng bra. Saan ka niyan? Dalawang piraso ng bra. Pwede mong ibenta. O, pangkabuhayan na rin yan. Gusto niyo umorder ng marami, just tell me. Ibibigay ko yung link sa description box. Okay? At yon, ang dami kong nasabi today Ang dami kong na-share sa inyo guys. Okay? Siguro magpaalam na ako. Magluluto pa ako. Syempre, hindi lang pansit naman. Dahil pagka ganun na pansit, plus lagyan mo ng kanin, sabi na, ano itong pagkain natin? Puro carbohydrates. Mareklamo yung mga pakakainin. Oh. Kaya, magluluto pa ako ng siguro fried fish or yung pork chop or yung lumpiang Shanghai. Tatanong ko muna sa kanila kung anong gusto. Okay, so thank you guys. See you again on the next video. Sana magkita-kits uli at sana ay nasa mabuting kalagayan ng lahat, lalong-lalo na sa mindset, thoughts, good thoughts lang at good vibes lang at smile pag may time. And I love you guys. Bye-bye. Bye-bye. Gaanan lang ang buhay. Okay? Huwag laging problema dahil tingnan mo. Oh. Okay, thank you. Love you guys.